So, what's up mga kasurot? So, for today's vlog is sasabihin ko na kung paano makakasali sa parapol natin sa load. So, yun nga, no? So, bale, dito, sa video na ito, isasabihin ko yung mga paraan or way para makuha or manalo ka ng load na pinaparapol ko. So, yung load na pinaparapol ko is naghahalaga lamang siyang 100 pesos. So, pang dalawang tao na yun kasi yun lang kaya ng budget natin at wala pa tayong kakayahan para magbigay ng mas malaki pa doon. So yun nga, no? So kung bago ka pa lang sa channel ko, kasi bago pa rin lang naman to, i-hit mo na nga yung subscribe button and hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang video. So simulan din natin to. So yun nga, no? So bali nandito na tayo sa mga paraan or way para makasali ka or makwalify ka sa parapol kong load. So ang unang paraan is mag-comment ka sa baba nito or sa comment section nito ng pangalan mo sa Facebook page para sa kung sakaling ikaw yung manalo is i-message lang kita sa Messenger. So take note, bago ka maglagay ng iyong pangalan, siguraduhin mo munang ilalagay mo yung number kung pang ilan ka na nag-comment. Tapos, kasunod nun is pangalan mo. So, bali, kung nyari, ganito. Yan, nakikita nyo yan. Kung una kayo na nag-comment, ilalagay nyo muna yung number 1 or hashtag number 1. Then, pangalan nyo or yung Facebook account nyo. So, yun, ganun lang kadali yung una. Second way, or para makasali ka, is kailangan mo tong i-share na video ko na to sa Facebook account mo and screenshot mo na rin na patunay na shinare mo nga ito sa Facebook account mo. And para rin makasali yung iba mong mga kaibigan na nangangailangan din ng load. Ayun nga, no, para hindi lang ikaw yung mga nabang. Ano ka nasisira, ulo? Pangatlong paraan para makasali ka or makwalify ka sa parapol kong ito is dapat nakasubscribe ka sa channel ko. Yun. At dapat naka-hit mo yung notification bell. At dapat naka-all ito para updated ka sa mga susunod kong mga video or giveaway na kagaya nito. So simula pa lang ito. So sana sa susunod is malaki-laki na yung ibigay natin. And kailangan may screenshot ka na nagpapatunay na nakasubscribe ka nga sa channel ko. At kung sakaling ikaw yung mabunod ko sa parapol ko is may bibigay mo yung hinihingi kong patunay na na-qualify ka nga sa parapol kong ito. So yun, ganun lang kadali, guys. So, yung tatlong paraan lang yun. So, yung una is dapat nakalagay yung pang ilang ka naka-comment and pangalan mo. Second is dapat shinare mo to sa Facebook account mo with screenshot para kung ikaw yung mananalo is isa yung patunay na hihingin ko na nakasama ka or qualify ka sa parapol ko. And third way is dapat nakasubscribe ka and nahit mo yung notification bell at naka-all ito. And screenshot mo na rin para sa kung sakaling hingin ko, yung screenshot is may bibigay mo at mabibigyan ka nga ng load. So yun, tatlong paraan lang or way para makasali ka sa parapol na ito. So yun nga, no? So bale yung due date ng parapol na ito is December 20 lang po. And i-video ko rin kung sino yung mabubunod ko or i-video ko kung sino yung nanalo sa December 21. So hanggang December 20 lang tong parapol ko. Yun nga, no? At kung bago ka pa lang sa channel ko, kasi bago pa rin lang naman to, i-hit mo na subscribe button and hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang ganap sa buhay. So yun nga, no? So maraming salamat. Sana marami yung makikita sa parapol kong ito. Parapol kong ito kasi hindi ko alam kung may makikita. Yun nga, no? Maraming salamat sa mga nagbigay ng sponsor katulad nito. Yan. Maraming salamat. And sa iba pang mga hindi ko na-mention and mga nagpapa-shoutout kung meron man o wala. So shoutout na rin na lang sa inyo. Sa mga nagme-message sa akin na nasasayan sila sa mga ginagawa ko sa YouTube account ko. So maraming salamat. Hindi ko alam kung sino-sino kayo at yun, hindi ko na kailangan i-mention kasi alam nyo naman kung sino kayo. So yun nga, no? So bale, dito ko natatapusin yung vlog ko. Maraming salamat. Keep safe palagi. Have a good day. Peace out, mga kasurot.